أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To each and everyone, especially to Ma'am Siti Farisha Dataya Magapisa. My name is Kasmer Yukamto. My assigned topic is all about teaching multicultural classrooms. What is teaching multicultural classrooms? Multicultural classrooms are classrooms that embrace diversity and incorporate ideas, beliefs, or people from different countries and cultural backgrounds. Several perspectives are put together to enable students to get a truly international education. Which means, multicultural classrooms ay ito yung mga silid-aralan na tumatanggap ng pagkakaiba-iba at nagsasama at pinagmulan ng kultura. Pagsasama ng iba't ibang pinagmulan ng kultura. Ang ilan sa mga pananaw sa kultura ay pinagsama upang paganahin ang mga mag-aaral na makakuha ng tunay na pang-international na edukasyon. Additional from the definition of multicultural in glossary. Multicultural education refers to any form of education or teaching that incorporates the histories, texts, values, beliefs, and perspectives of people from different cultural backgrounds. It means ito yung tumutukoy sa anumang uri ng edukasyon o pagtuturo na nagsasama ang mga kasaysayan, teksto, halaga, paniniwala at pananaw ng mga tao mula sa iba't ibang pinagmulan ng kultura. Objectives. Give a concise personal definition of multicultural education using a graphic organizer. Draw icons for each of the levels of the multicultural education by James Banks and list at least 3 challenges or concerns discussed in the lesson that means a lot personally. Okay, in this slide, these words are connected with my topic that I will be discussed with regard in multicultural education, including the practice, teaching, relevant, critical, pedagogy, students, education. Those are. Next one, the meaning of multicultural education. First, it encompasses theories and practices that strive to promote equitable access and rigorous academic achievement for students from all diverse groups so that they can work toward social change. Patty Bott. Another, anti-racist basic education for all students that permeates all areas of schooling, characterized by a commitment to social justice and critical approaches to learning. Sonia Neto. Field of study designed to increase educational equity for all students.
It means, sa first, saklaw nito ang mga teorya at kasanayan na nagsusumikap na itaguyod ang pantay na pag-akses at mahigpit na akademiko na makamit o pang-akademiko para sa mga mag-aaral mula sa lahat ng mga magkakaibang pangkat upang makapagtrabaho sila patungo sa pagbabago ng lipunan. So dito kinakailangan yung kasanayan, practices, mga kasanayan para itaguyod or ma-access ng mga estudyante yung pang-akademiko kasama na yung pagkakaiba ng pangkat upang makapagtrabaho sila upang magkaroon ng pagbabago sa lipunan. An idea, an educational reform movement and a process. Progressive approach for transforming education that holistically critiques and responds to discriminatory policies and practices in education. Isang ideya o kaisipan, isang kilusang reformang pang-edukasyon at isang proseso. Progresibong diskarte para sa pagbabago ng edukasyon na pangkalahatang kritiko at tumutugon sa diskriminasyon ng mga patakaran at kasanayan sa edukasyon. Okay, let's proceed to the meaning of multicultural education. Multicultural education is a broad concept with several different and important dimensions. Ang multicultural education ay isang malawakang konsepto na may iba't ibang at mahahalagang sukat. Those include content integration, knowledge construction process, prejudice reduction, equity pedagogy, and empowering school culture. First, define the content integration. Content integration. Content integration deals with the infusion of various cultures, ethnicities, and other identities to be represented in the curriculum. Another deals with the extent to which teachers use examples and content from a variety of cultures and groups to illustrate key concepts, principles, generalizations, and theories in their subject area or discipline. It means ito'y patungkol sa pagbubuhos ng iba't ibang mga kultura, mga etniko at iba pang tumutukoy na kumakatawan sa curriculum. Ito din ay may kinalaman sa lawak kung saan ang mga guro ay gumagamit ng mga halimbawa at nilalaman mula sa iba't ibang kultura at pangkat upang ilarawan ang mga pangunahing konsepto, prinsipyo, paglalahat at teorya sa kanilang paksa o disiplina. Sa content integration, dito na yung malawakang paggamit ng mga guro
malawakang paggamit ng mga halimbawa o yung the main idea sa iba't ibang kultura o pangkat upang ilarawan ang mga pangunahing konsepto, prinsipyo at mga teorya sa kanilang paksa. Next, knowledge construction process involves students in critiquing the social positioning of groups through the ways that knowledge is presented. Sa knowledge construction process, napapabilang ang mga mag-aaral sa pagpuna sa pagpuposisyon ng lipunan na mga pangkat sa pamamagitan ng mga paraan na ipinapakita ang kaalaman, which is dito sa knowledge construction process. Dito yung napapabilang dito yung mga iba't ibang pangkat sa pamamagitan na napapabilang na ipapakita yung kaalaman para sa kaalaman na maipapahayag sa, which is napapahayag siya sa or napapahayag sa lipunan. Another, prejudice reduction describes lessons and activities that teachers implement to assert positive images of ethnic groups and to improve intergroup relations. Dito sa prejudice reduction, naglalarawan ng mga aralin, aktibidad na ipinapatupad ng mga guro upang igiit ang mga positibong larawan ng mga pangkat etniko at mapagbuti ang mga ugnayan ng intergroup. So dito sa prejudice reduction, dito na ilalarawan halimbawa sa aralin, nagkakaroon ng aktibidad which is dito ipinapatupad ng mga guro upang magkaroon ng positibong larawan ng mga pangkat etniko upang magkaroon ng magandang ugnayan sa pagitan ng intergroup. Next is equity pedagogy. Concerns on modifying teaching styles and approaches would facilitate the intent of facilitating academic achievement for all students. Which means, sa equity pedagogy, dito yung pag-alala sa pagbabago ng mga estilo ng pagtuturo at mga diskarte na pinadali ang hangarin na mapadali ang nakamit na akademiko para sa lahat ng mga mag-aaral. Sa equity pedagogy dito is pag-alala or dito yung pagkakaroon ng pagbabago patungkol sa teaching learning styles and kasali na yung approaches para mapadali yung hangarin or layunin na mapadali na makamit yung pang-akademiko para sa lahat ng mga mag-aaral. Empowering school culture describes the examination of the school culture and organization by all members of school staff with the intent of restructure institutional practices to create access for all groups. Sa empowering school culture, inilalarawan ang pagsusuri sa kultura at samahan ng paaralan ng lahat ng mga kasapi ng kawani
ng paaralan na may hangarin na muling ayusin ang mga kasanayan sa institusyon upang lumikha ng pag-akses para sa lahat ng mga pangkat. Let's proceed to the goal of multicultural education. Goal of multicultural education. D. Marquez indicated the following goals of multicultural education. Pasensya na po sa presentation ko. First, help students to develop the knowledge, attitudes, and skills to participate in a democratic and free society. Promote the freedom, abilities, and skills to cross ethnic and cultural boundaries. Para tulungan ang mag-aaral na paunlarin ang kaalaman, ugali at kasanayan upang lumahok sa isang demokratiko at malayang lipunan. Second, upang itaguyod ang kalayaan, mga kakayahan at kasanayan na tumawid sa mga hangganan ng etniko at kultura. Bigyan ang mga mag-aaral ng mga kasanayang makilahok sa kilusang panlipunan upang gawing mas demokratiko at malaya ang bansa. Provide students with the skills to participate in social action to make the nation more democratic and free. Another goals includes creating a safe, accepting, and successful learning environment, strengthening culture consciousness, strengthening intercultural awareness. Dito sa another goals, lumilikha ng isang ligtas, tumatanggap at matagumpay na kapaligiran sa pag-aaral, pagpapatibay ng kamalayan sa kultura, pagpapalakas ng kamalayan sa intercultural, naghihikayat sa kritikal na pag-iisip, pumipigil sa pagtatangi at diskriminasyon, pagtuturo sa mga mag-aaral na maraming mga pananaw sa kasaysayan. Encouraging critical thinking, preventing prejudice and discrimination, teaching students that there are multiple historical perspectives. Additional, from my report, at the classroom level, for example, teachers may modify or incorporate lessons to reflect the cultural diversity of the students in a particular class. It means sa antas ng silid-aralan, halimbawa, maaaring baguhin ng mga guro o isama ang mga aralin upang maipakita ang pagkakaiba ng kultura ng mga mag-aaral sa isang particular na klase. So, additional lang po, the significance of multicultural education is that it gives individuals the opportunity to examine their own social and cultural biases, break down those biases, and change their perspective within their own setting. So that was an end of my report. Hoping na sana po may naintindihan din po kayo sa aking report. That's all. Thank you. Thank you and wassalam. Thank you for watching and listening.